Sorry. Hayaan nyo na! Na-realize ko lang din kasi parang ang sarap lang pala sa pakiramdam ng mga eksenang may mga bagay na akala mo hindi mo kakayanin pero kaya mo pala. Ay. Hindi dahil sa magandang boses ha. Walang koneksyon. Ang sinasabi ko lang, Jegs, I remember na last year nung na-diagnose ako with thyroid cancer. And after matanggal yung Adam's apple, hindi, yung thyroid. Pinasabay niyo na po. Pinasabay ko na po yung Adam's apple. 'Di ba? Natatandaan ko parang meron pang kailangan ayusin sa settings ng boses ko pag nagre-record ako kasi Correct. nga parang may nagbago talaga sa kanya. Ganyan. Na para siyang virgin na masikip na hindi mo maintindihan. Tapos wala lang parang kanina umaga nung may pinatutugtog sa Love Radio tapos nakikisabay ako, na-realize ko na parang ay nakakasabay na pala ako sa kantang to. 'Di ba? Dati hindi ko naman siya naaabot. I mean nung after the operation hindi ko naman sinasabing as a singer, 'di ba? Kasi ang mga kanta ko lang talaga. Katulad nung kumanta ako sa videoke dun sa Pasay, Toda. Yan. Di nung binigyan nila ako ng mic, Ng microphone. ninervous ako kasi sabi ko, ano pa bang makakanta ko? Kasi nga, Ayan. dahil nga yung pero syempre, ang nakakanta ko talaga, ever since, even before the thyroidectomy, ay mga kanta ng mga lalaki, Yeah. 'di ba? So, pero nung bago kasi akong opera, talagang parang, maski yung kanta nung mga lalaki, hindi ko talaga siya Medyo maabot-abot. takot ka rin Takot din kasi din ako. iniisip mo na Bubulwak. Bubulwak tapos ibabalik ako sa operating room tapos ibabalik yung Adam's apple. Ayan. 'Di ba? Kaya parang pagka nakakakanta-kanta ka na, doon ko lang din na-realize na sa kanta-kanta na 'yon na okay, may mga bagay pala or pinagdadaanan tayo, mga pagsubok na dumadaan sa ating mga buhay na at that particular moment, parang feeling natin hindi natin kakayanin. Pero masarap pala sa pakiramdam months later, 'di ba, na buti na lang kumapit pa ako. 'Di ba? Buti hindi ako bumigay. Yeah. Buti kumapit ako kasi kakayanin naman pala. Ayan, oo. Kasi ano talaga yung plan talaga ni Lord kuminsan yun talaga yung magpi-prevail kahit Ay, anong mangyari. totoo yan. Yung mga worries natin kasi 'di ba yun sa'yo for your case, kadalasan may iba after the operation nag-iiba Meron yung talagang boses. meron talagang mga Parang paos na. Napapaos talaga. Pero look at you now. Oh my God! Hello! Parang si Dulce ka na. Ay, ang luma ng reference. Kung sino po ang nakakilala kay Dulce, malamang may gout ka na! Di ba? May mga ganun lang talaga. Kaya I guess isang reminder ito for you, sa'yo na nakatutok ngayon, na whatever it is na pinagdadaanan mo, sa ngayon, ang hirap talagang intindihin bakit mo siya kailangan daanan. Pero tandaan that eventually you will understand why it Correct. had to happen. Oo, may At mga kakayanin mo pala. May mga bagay talaga na kinakailangan mo itong pagdaanan para ito yung magsisilbing lesson mo in the future na, ay, oo nga pala, ano? 'Di ba? Parang kailangan ko lang din palang magtiwala, Oo. 'di ba? Totoo pala 'yung sinasabi na bahala na si Lord, Ayan. tiwala lang. Yung mga Correct. ganyan mga words na sometimes we take for granted or sinasabi lang natin sa daily na na pag-uusap. Pero sa totoo lang, ito it holds so much weight. Meron talaga itong ibig sabihin. Sa halip na sabihin bahala na si Batman, bakit close ba kay ni Batman, 'di ba? 'Di ba? Mas maganda talaga at literal na gawin po natin yung bahala na si Lord. Si Lord. Talagang siya na talaga yung masusunod sa lahat-lahat ng mga pangyayari. Katulad nitong krisis sa oil. Alam mo yun, parang na lang one day at a time na lang natin gawin. Tingnan na lang natin. I mean, if it's meant to be, it's going to happen. Yes. 'Di ba? Yung mga ganyan. Kung para sa'yo talaga ang isang bagay, ibibigay sa'yo. Kung para sa'yo na magko-commute ka na, kasi yan yung paraan mo para mag-adjust, edi magko-commute. 'Di ba? Yung mga ganun ba? Ayan. One day at a time, relax ka lang. Itong araw na munang ito ang isipin mo. Kasi ang nagpapahirap kuminsan sa atin, yung gusto nating mangyari, yung pinipilit natin. True. Ang dami natin mga bagay-bagay na ipinipilit. Hindi pa naman siya nararapat. Hindi rin siya nauukol. Oo. Diba? Ako nga, diba, since last year pa, gusto kong magkamotor for
So, ang una kong binili helmet. So, Oh. may helmet na ako tsaka cover ng motor sa Oh, bahay. eh di tamang-tama. Motor na lang wala. Motor na lang Sabi ang ko, kulang. Lord, ikaw na bahala. Oo, di ba? Kung kailan mo ibibigay Oo. kasi nasa tamang panahon. Oo. So habang meron ka ng meron ka ng helmet, meron ka ng pang-cover, pwede mo na siyang gamitin muna sa go-kart. Kaya diba? nga, Punta ka ng meron sa may kasi 'di ba recently kumain ako sa Crabs and Crack. Oho. Diyan sa branch nila sa Diyan sa may Iton, Iton, sa oho. sa Santa Rosa, Laguna, sa Laguna. Tapos nakita ko doon, kaya sabi ko, ang sarap pala dito tumambay bukod sa masarap yung yung Oho. alimango tsaka yung mga hipon. Meron doon go-kart. Pwede mo nang gamitin doon helmet mo. doon ka lang muna Doon mag-helmet. ka muna mag-helmet. Kaya may Diba? bitbit ka sariling helmet pag nag-angkas ka, Oh, pag yan. nag-joyride ka. Oh, ang hindi mo alam, pinoprotectionan ka pala kasi Oo. at least may hygienic purposes. Yan, Sabihin na nilang maarte ka, 'di ba? Akala nila maarte ka lang pero sa totoo lang, 'di ba? Sa totoo lang hindi ka maarte. Tama. Talagang sadyang may helmet ka kasi nauna na yung helmet kesa sa yung motor. Hindi, pero alam mo, itawa-tawa na lang Oo. din. I mean, of course, sa buhay natin nakaka-frustrate. Bakit hindi ako yung na-promote? Bakit hindi ako yung napili? Tama. Bakit hindi ako yung nanalo sa contest? Bakit mas mataas yung kanya? Ganyan. Bakit mas mababa yung akin? Correct. Kung puro ganun-ganun lang din, di lagi na lang po tayong papangit. Kasi Oo. kaiisip. May mga bagay talaga na sadyang hintayin na lang natin. Hindi naman po race ang life eh. Correct, tama. Kanya-kanya lang din tayo ng panahon, sa totoo lang. Yun ang nagiging problema sa atin kaya nahihirapan tayo kasi habol tayo ng habol. Yes. Takbo tayo ng takbo. Pero pinapakita naman ng sitwasyon ng mga signs, di ba na mukhang hindi pa ito para sa'yo. Kaya Pero nga. ipinipilit natin. Oo, kasi parang feeling natin, this is it. Oo, diba? ito yun eh. Pero kung hindi pa talaga nauukol, hindi talaga siya Oo. bubukol. Kaya nga maganda yung sinabi ni Nicole na talagang ipaubayan na natin kay Lord. Bahala na si Lord. Ganun Kasi na lang. yun naman yung turo sa Our Father, di ba? Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done. So yun yung turo ni Jesus Christ na prayer. So dapat kay Lord na natin Correct. ipaubaya. Kasi kung hindi mo kay Lord ipinapaubaya, kanino? Hala. Pala. May sungay yan. Umuusok yan. At nagsiswimming yan sa dagat-dagatang apoy. Tama, pag ipinilit mo, gagawa ka na ng hindi Oo, maganda. true. Di ba? Diba? So, I guess, again, mga kabisyo, may mga bagay talaga na sadyang meant to happen kasi panahon na at may mga bagay na talagang hindi pa. Oo. Nakaka-disappoint. Disappointment is really part of it but di ba lagi naman nating naririnig yun that yung mga redirections, Yan. ang mga rejections rather ay mga redirections. Na kaya ka pala na-reject sa bagay na ito or sa trabahong ito, 'di ba? Kasi meron palang mas maayos na trabaho para Totoo. sa iyo. Sinesave ka pala. Correct. 'Di ba? May mga Nilalagay ganun ka eh. sa tamang path o tamang landas. True. Oo. At kanya-kanya yan. At kung lagi po nating iisipin na life is a race, mapapagod ka kakahabol. Yes, oo, totoo. Kasi parang katulad lang yan ng cellphone na latest. Oo. Kahit anong mangyari, hindi ka makakahabol dyan unless Oo. super yaman mo na nagtatapong ka na lang ng pera. Pero kung ang pera mo ay naglo-loan ka, sakto lang, minsan kulang pa, there's no use na makipagsabayan at makipaghabulan sa mga ganyang Oo. klase mga cellphone. Let's say, hindi naman po yan Correct. hindi naman po yan race. Oo, kaya nakakalungkot din na makita na yung mga taong matatanda na yung habol sila ng habol sa buhay True. nila. Yung pinaghirapan nila, hindi na nila nai-enjoy nung Correct. matanda na sila. Kasi yung masyadong iniisip nila yung sa future. Oo. So, Siyempre naman dapat mag-isip ng Oo. future. Wag niyo namang isiping YOLO naman yung dalawang to, 'di ba? Paano kung humaba ng buhay Oo. nitong si Nicole Ayala at Oo. Diego Bandido na mga 152 years old tapos wala silang ipon. So, hindi naman, wala oo, masama andyan doon. pa rin yun. Yung pagtuunan Of mo, course. yung ngayon, para sa future. Nandun pa rin, Tama. nakaakibat pa rin yan. Oo, syempre dapat hindi yung Oo. wala ka ng pakialam. Pero ang sinasabi lang ni Jegs, ang pinapaalala lang po namin is that today is all we have. Yes, oo. 'Di ba? At may mga bagay na akala lang natin hindi na natin na kakayanin. Pero pagkatlipas ng taon Oo. at kinaya mo, 'di ba? Masasabi mo na buti na lang hindi ako nag-overthink sa mangyayari in the future. Tama, Pero oo. in-overthink mo talaga, 'di ba? Kasi ang future po Oh. is bukas. Oo. So kung
papetiks, banjing-banjing ka ngayon, ano mangyayari sa'yo bukas? Ayun naman. Kaya So, kailangan diba? may pag-prepare dyan. Oo, kaya kinakailangan yung ngayon ang pinaka-importante. Correct, 'di ba? 'Yun ang pinakamahalaga. Today is all we have, 'di ba? Ay. Naku, baka mamaya sabihin nila, kaya pala yun yung adlib nila nung huli. Kasi today is all we have. Wala Wag na pa. naman. Wala na pala, 'di ba? Nakakaloka, pero nakakalokang isipin. Pero even death, sa totoo lang, 'di ba? Death comes like a thief in the night, Walang sabi daw. makakapagsabi. Walang makakapagsabi kung kailan. Kasi kung malalaman mo kung kailan ka nanakawan, di magpe-prepare ka na ng mga panangga or sisiguraduhin mo na yung mga alahas mo na nandyan puro bubog, 'di ba? Kasi alam mo kung kailan pupunta eh. Correct. Hindi. Oo. Kung alam nating lahat kung kailan tayo mamamatay, 'di ba? Papakabait na tayo mga last 5 Tama. years, 'di ba? Last 5 years, puro ligtas points sa langit ang gagawin natin. Kaya ako nga, by the grace of God, di ba, 3 beses na ako na heart attack, buhay pa rin din ako. Masamang damo ka kasi. Napatunayan na naman, Chares. Hindi, pero sabi daw nila, no, 'di ba yung ang masamang damo ay matagal mamatay, 'di ba? Parang mga kataga. I think it holds true rin in a way. In a way hindi ko sinasabing oo, because hindi ka nga, patuloy ka kasing bibigyan ng chance ni Lord na magbago. Yes, ganoon naman Oo, yung ano diba? So kaya masamang yung grace damo, ni Lord matagal mamatay. Hindi ka mamatay-matay. Oo. Kasi nga, Kasi- binubuhay ka ba ni Lord? Kasi sabi ni Lord, naku, bigyan pa kita ng chance. Oo. Pwede ka pang magbago. Tama. May magagawa ka pa sa buhay mo para Correct. makatulong sa ibang tao. Ganon. At ang kadalasan ng ginagamit ni Lord na maging witness niya is yung mga masasamang damo eh. Totoo. Kasi yung mga credible na mga witness Correct, eh. yun talaga yung parang nagbago. Oo. Diba, parang katulad lang ng sino ba ang paniniwalaan mo na nagbabantay sa isang dental clinic? Yung bungal o yung naka-veneers? Diba? Ganun lang yun. Pasok po kamo yun. Maganda May- rin, magaling po may talaga yung appointment dentista po nila. Yung dentista di ba nagaling po talaga ng dentista dito. Hala, may kilala ako. Sino? Wala! Ay, ba't ka tumatawa? Dito matawa ako sa'yo kasi may kilala ka. Ito talaga kaya binibigyan tayo ng marating na mo. Ikaw, 3 beses ka heart attack. Ako, di ba? Ang dami dinaanan, nandito pa rin. Kasi nga, hanggat nag-a-adlib daw tayo ng may ugali tayo. Ay nako, tigil na nga natin to. Baka kung ano pa masabi natin na mga kasamaan. Maganda na nga eh. Sasabit ko na sana to sa Catholic Mass Media Awards eh. Kaya lang nasamahan ng hindi maganda eh. O, exit na muna kami for now. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Okay. Ayaw na mag-comment. Babay na lang! Bye na. Metro's #1 Love Radio. Basic!